Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Friday. Hi, partner. Hi partner, I am your interviewer and you are the applicant. Oh, okay. Oh, okay. Anong trabaho nga apply mo, Ineng? Tagapunas po ng pawis ni Piolo Pascual. Okay. Pwede po ba yun? Magaling ka ba? Saan? Pumuna. Magaling ka bang pumunas? Oo naman. Patingin ang kamay mo. Lahat po na nga kaya nga pupunasin ko po. O, ito Naku, po. hindi ba makakasugat yung kuko mo? Sa puwet ni Piolo. Napakatutulis naman ng ano. Ano ba? Ano ba sabi mo? Ano ba? Bakit ba tayo naging interviewer and interviewee? Kasi naka-coat ako. Kasi ikaw bigla ka naka-jacket. Pag naka-coat, interviewer agad. Pag naka-jacket, nagpapa-interview. Bigla naging corporate ngayong Friday. Hindi, pero shoutout dun sa mga kabisya natin na nagpapa-interview or magpapa-interview. Yes. Yan. Sana po kung ano man yung ina-applyan po ninyo, matanggap po kayo kung talagang gustong-gusto nyo po dyan. Pero lagi po natin tatandaan, if it's God's will, it will happen. Yes. Kung para talaga kayo dyan sa kumpanyang yan, di ba? Mangyayari talaga po ito. Kapag hindi, kahit anong tumbling split at kandirect mo, suot ng corporate attire, suot ng turtleneck, suot ng kahit anong pangmalakasan, kung talagang hindi kung hindi talaga nauukol, hindi yan bubukol. Pinagbabasehan mo ba yung suot ng applicant partner? Kunyari, halimbawa, Hindi. Anong pinagbabasehan mo? Yung kuko. Patingin ng fingernails mo. Kapag may lupa sa kuko, pasok ka na, di ba? Kasi parehas tayo. Kasi mga boss, may kanya-kanya silang tinitingnan qualifications Depende sa ina-applyan. Normally, ang opening naman natin dito, which is meron, is production assistant. So kung PA, hindi naman ako mag-expect ng corporate attire. Di ba? So, hindi. Unless mapunta ako sa ibang setting, tapos iba ina-applyan, ganon. Magtitingin ako sa itsura kasi syempre mahalaga sa akin yun mahalaga sa akin yung look. Parang halimbawa, wag mo akong i-convince sa isang investment mo na stinart mo o kaya insurance na sinasabi mong ang daming na nakaluluwag-luwag kung hindi ko nakikita na umaasenso ka din. Correct, gano'n, di ba? Parang correct. hindi naman sa tayo parang judgmental or tumitingin pero sa panlabas sa maging judgmental ka talaga. Pero totoo, di ba? Part ng pagiging mapanuri yun. Yan di ba? Kasi alam ka naman partner, sasabihin mo sa akin, mag-invest ka dito, tapos nakikita ko mahirap ka pa sa daga. Alam mo yun? Na hindi mo ako malibre. Di ba? Yung ini-encourage mo ako na mag-invest sa kung ano man na meron ka, pero nakikita ko na hindi mo mapa-upsize yung coco o kaya hindi mo nagawang gawing twister fries yung fries ko. Kasi nagtitipad ka. Lang. Correct. Mas pangit pa yung lasa. Oo, di ba? Yung gano'n. Hindi ako, di ba? I-judge, medyo, sabi nga natin, ayaw natin mag-judge, pero i-judge kita. Kasi sinasabi mo talagang nakaluluwag-luwag na, naging maayos yung buhay ng mga tao, gano'n. Ba't yung buhay mo, hindi mo naayos, di ba? Parang gano'n. Tama yun. Hindi naman sa pagiging judgmental. Kasi part na yun ng pagkuha mo ng profile ng tao yung itsura mo pa lang Tama. Diba? Again, hindi sa kunyari, dahil may discrimination bang nang nagaganap. Hindi po. Kasi nga, hindi mo naman makukuha kaagad yung ugali ng isang tao sa unang pagkakataon. Correct. So malamang pagbabasehan mo kung ano yung makikita mo physically, kung ano yung lalabas sa bibig niya during the interview. Diba? Mga gestures niya, behavior niya,
sa initial interview pa lamang or initial appearance niya. Totoo. Hindi mo agad masasabi, ano yan, talagang ano yan, magaling na ano to agad-agad, di ba? Until makasama mo yung tao. Hindi mo rin talaga masasabi. Actually, sa totoo lang, hindi mo rin talaga masasabi until makasama mo yung tao. Para katulad ng pagpapakasal, di ba? Yes. Ano yan bonggang-bongga talaga na maayos, maganda ang inyong relationship as boyfriend-girlfriend. Pero hindi mo talaga makikita yung tunay na kulay niyan kung paano talaga siya. Kung hindi mo siya nakakasama sa isang bubong or partner, kapag hanggat hindi mo siya nakakasama sa ibang bansa. Para sa akin, ano yun isang napakalaking factor kapag ka nakasama mo sa isang tao ang isang tao sa ibang bansa, kung paano siya kumilos doon or kung paano siya, kasi pag nasa ibang bansa ka, dahil wala ka sa sarili mong bayan, madami mga challenges na pwedeng dumating sa buhay mo doon diba? So kung paano mo i-handle yung sarili mo, malaking ano din yun, doon mo din makikita. So sa madaling correct. So pag ikaw yung employer ko, sasama ako sa iyo kasi sasama mo ako sa ibang bansa. So kilalanin tong aplikante na to, puta kami ng Hong Kong. Sa mayaman na employer, gawin nyo po yan. Nyo ha. Pero maganda rin kasi yun pero totoo. Hindi, pero ako partner, minsan kasi nakikita mo yung tunay na ugali ng isang tao. Yun nga, kapag ka nakasama mo na talaga siya sa isang bubong or kapag ka nasabak kayo sa isang unusual na situation, katulad nga niya yung pag-abroad. Diba? So, pero sa madaling salita, in other words po mga kabisyo, hindi mo talaga masasabi kapag ka dun sa first time, although first impressions last. Diba? Kaya mahalaga naman talaga na kapag ka nagpa-interview ka, huwag ka naman pumunta doon na may lupa ka sa kuko. Totoo naman. Na amoy maasim ka. Correct, na madumi yung ngipin mo. True, diba? may nakasabit pang malunggay, may nakasabit pang lechugas. Alam mo yun? Kasama diba? Yung unan ka na may palis na laway, gano'n. Yung obviously, correct, obviously hindi ka naghanda. Yung hindi mo man lang pinag-isipan, wag naman din gano'n. Kasi kahit na yung tao hindi ka i-judge kasi depende sa trabaho namang ina-applyan mo, syempre mahalaga namang makita niya, naghanda ka kahit papaano. Kasi yung judgment na mangyayari doon, papaano ka magkakaroon ng tulong sa kumpanya kung ang sarili mo nga hindi mo maasikaso. Diba? So hindi ibig sabihin nun, judgmental, ano ba yun, tinignan yung itsura ko. Hindi kasi may reflection yun Correct. May additional points yun, kumbaga, bilang interviewer, for example, nag-a-apply ka, na kahit sa pagjowag, pag nanliligaw ka o nagpapa-impress ka kung kanino, kung, diba, gusto mo magkaroon ng dagdag points dun sa tao, if you're trying to please somebody or someone, kailangan ayusin mo mabuti yung sarili mo. Correct. Otherwise, wala talagang wala kang makukuhang posisyon o hindi mo makukuha yung goal mo. Diba? So, ang judgment doon, paano makakatulong sa akin to? Diba? Sarili niya nga, hindi niya Hindi nga siya nakapag-toothbrush pagpunta dito paano pa niya maaasikasong mapaganda yung opisina ko? Diba? Anong ambag neto, diba? Araw-araw nananampal yung hininga. Negative ang ambag neto. Diba? Ganon. So, hindi sa pagiging judgmental, pero agree ako dun sa sinabi mo. Mahalaga din talaga yun. Marami mga challenges when you go out of the country. And dun masusubok yung emosyon mo, correct. yung judgment, thinking mo. Correct. Paano mo i-handle yung sitwasyon na ito? Yes. Diba? Yung mga ganon. Dun talaga nagkakakitaan Anong nakita mo sa mga nakaraang araw na Naalin? Ano yung mga na-observe mo dati? Kung kasi ito yung naging hugot mo ano yung mga nakita mo na ito nakilala ko yung tao dahil sa paglabas namin? Ako, I would say yung asawa ko partner. Ano nakita mo sa kanya? Bali sa brief niya. Na pinakaalan mo kasi maleta Kasi makikita mo rin yun paano siya mag-ayos ng mga damit niya, di ba? Ay, ganito pala, balahura pala talaga siya. Oo, ganun. Hindi. Nalaula, kasi yung asawa ko ay napakagaling sa directions. Okay. Super. As in, ako talaga wale partner. As in, kailangan mga 10 beses ko muna napuntahan yung lugar na yan na na-delete yung mata ko hindi ako nagsa-cellphone. Bago ko masabing mapupuntahan ko siya, promise partner. So siya yung nag-iwan ng magandang impression sa iyo, tapos ikaw yung hindi magandang impression sa kanya. Kilala naman niya ako talaga na syosyong talaga sa directions. Huwag niya talaga akong iiwan. Talaga, dahil kung hindi. Tapos, na-challenge yun talaga partner nung pumunta kami sa Japan ng kami lang. Ibig sabihin na wala kaming guide. So magbe-base lang kami sa mapa. Di ba pagka tiningnan mo yung partner yung mapa ng Japan, yung train nila iiyak kasi yung mga salita nila hindi mo mabasa. Kaya nga. Diba? Iiyak ka talaga. Nasaan ako? Ano babasahin ko dito? True. At hindi lang yun partner. Ang daming loop. Ang daming ikot. Ang daming, basta ang daming nangyayari.
Madali Ang ba hirap- silang kausapin? Ha? Madali ba silang kabakausap? Mababait sila. Ibig Okay. sabihin, in fairness naman sa mga Hapon, mababait sila. They will go out of their way to help you and to be with you. Minsan nga, sasamahan ka pa nila eh. Yung parang kahit may lakad sila, nagmamadali sila. Kapag ka tinawag mo sila para humingi ng tulong, tutulungan ka din talaga nila. May ganun talaga sila. So napadali naman kahit pa paano. So ang naging challenge Oo. doon. Hindi. Ako challenge. Umiyak ka. Naiiyak ka. Hindi naman ako nawala kasi partner talagang nakadikit ako sa asawa ko, partner. Diba? Oo. Pero nagkakaalaman talaga ng galawan kapag ka nasa abroad. Ako, Agree. partner, ilang beses na akong, at saka kaya kilala na ako ng asawa ko. Alam niya na nakakaiwan ako ng gamit. Buti na lang yung mga napupuntahan namin mga lugar, yung mga lugar na na wala masyadong kumukuha ng mga gamit. Diba? Kasi may mga ganong klaseng lugar Oo. na madaming kumukuha ng gamit. Ako, partner, isipin mo maleta ha. Naglalakad kami sa Myeongdong. So, Korea naman to, partner. Maleta, ang dala ko maleta, hindi maletang maliit maletang malaki kasi nandun yung mga gamit ko. Partner, naiwan ko siya. So doon, Naiwan ko. ang dami nagkakita matatakotin Oo. mag-isa. Yan. Naiiyak pag hindi nakakabasa. Nakakaiwan ng maleta. Ano pa? Sa totoo lang. Oo, kasi Oo. sa mga unusual na situation, doon mo talaga makikilala yung isang tao. Totoo, agree ako ganyan. doon. So babalik tayo dun sa mga nag-a-apply, 'di ba? Best foot forward muna kayo, meaning lahat ng mga pwede nyong Pa-impress. itodo, magpa-impress kayo mula sa itsura hanggang sa pananalita. Pero sa totoo lang, makikilala kayo kapag ka nakasama na talaga kayo. Agree. 'Di ba? And important din, partner, yung yung recommendation galing sa HR. Yes, So, yes. yung mga test na ginagawa nila kasi bago ipa-interview yung isang tao, magte-test na ka muna eh. 'Di ba? Yung i-test muna bago interview. So yung resulta ng test na yon ibibigay dun sa magi-interview o kaya dun sa nag-hire o ito. So kapag ka meron kayo nakita dun ng mga low, super duper low, bigyan niyo pa rin ng chance. Malay mo naman sabog sila nung nag-test sila, 'di ba? Mali mo kasi naligaw din Oo, sila. correct. Mahina nga yung IQ pag naliligaw, naiiyak. true, So naiiyak. pagdating sa exam, Tama. anong asa mong maisasagot Yan, nila diba? doon? So pwede mo, bibigyan nyo pa rin ng chance. Pero, merong may factor talaga yun. Oo naman. Dati oo parang naman. parang hindi para sa akin, parang nagmamarunong pa ako sa ganyan eh. Parang, tiningnan ko, pero hindi ko pinaka-understand. Tapos nung na-realize ko, nung binalikan ko, ay oo nga, ang baba-baba niya nga pala sa sense of responsibility. Kaya pala nung nakasama ko siya, hindi talaga siya responsable at all. Oo. Diba? May ganun. Totoo yun, kaya nga ano yun eh, part siya ng anong tawag dito, ng onboarding ng isang empleyado. 'Di ba? Yung sa selection process kasama yung exam, hindi pwede. Totoo, di pwedeng Kasi wali. doon mo ma-measure and kailangan mong pagbasehan talaga yan na kung mag-fit ba ito dun sa job description o job requirement Correct. ng kumpanya. Kung hindi nag-match doon sa requirement, kahit maganda naman yung sinasabi ng resume, 'di ba? Wag mong kukunin kasi hindi sila match. Totoo yan. Kasi yung resume pwedeng inimbento niya nga lang yan eh. Ang dami. Diba? Hindi mo naman... Kasi para maging Correct. impression. Unless talagang yung ang dami mong time, pwede mong tinawagan pa, Oo. nag-verify ka. At part pa rin yun Oo, part in reference correct. checking, part yun. Tama din naman yun, di ba? Wag din po tayo nag-iimbento kasi may madaming mga tao na may time na mag-check, cross-check. Yes. So kung sa una pa lang nagsisinungaling ka na dyan sa resume mo, ngangay ka na talaga. Lam na this. Oo, hindi ka talaga kukunin. So, Correct. naway good luck. Naway good luck and God bless sa mga today ay nag-a-apply ng trabaho. At naway kapag kayo po ay natanggap na sa trabahong yan, kung may lalabas man na tunay na kulay, kung may kailangang i-improve sa sarili, i-improve po. Hindi naman porke ibig sabihin matatakutin ka, forever ka na matatakutin. Dapat matututo ka rin. Totoo diba? yun. Kundi mahinang nilalang. Oo. Diba? Nako. Good Gusto mo ba luck. nasasabihan God nun, bless. Mahinang nilalang. Diba? Mahinang nilalang. Panis ka pala eh. Oo. Walay ka pala, panis nga ngayon, diba? Ayaw natin ng ganon. Correct. So, Good luck. good luck ka dun sa mga nag-a-apply ng trabaho at dun naman sa mga ina-applyan, diba? Naway makapag-judge din po kayo na maigi, Tama. diba? Pagdasalan, diba? Yung selection process nang makuha nyo po yung empleyadong talagang fit po para sa inyong kumpanya. Yes. Maraming salamat sa lahat ng mga kabisya natin nakatutok this Feel Good Friday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Yarn.
Dahil mag-a-apply pa kami ng trabaho. Tara na. Exit na muna tayo, ganyan, di ba? Exit na po muna kami ha. Medyo exit lang natin tong live na ito kasi meron pong magi-interview talaga sa amin today. May mga bisita kami for today's video. Salamat ha mga kabisyo ha sa pagtutok at naway baging bonggang-bonggang inyong Feel Good Friday. Sana feel good talaga today. Bye-bye. Happy weekend. See you later.